ginpanginwala sa Malacanang nga nahibaluan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang ginapahayag nga leadership fund nga ginbulgar ni former Public Works Secretary Manuel Bonoan. Sa mga pondo, ginapahayag na secure ang mga senador sang tubtob sa 1 bilyon pesos kada isa para sa infrastructure projects. Suno kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, hindi pagtugutan ni Marcos ang among sistema kung nahibaluan niya nga nagakatabo ini. Ginpahayag man ni Castro nga wala sang nahibaluan si Public Works Secretary Vince Dizon parte sa ginapatihan nga arrangement. Bangod hindi pa ini ang nagapanguna sa DPWH ang natabo ang among sistema. Kung alam ng Pangulo, hindi niya mangyayari yan. Diba? Parang teacher. Kapag kayo'y nangopya, ipapaalam niyo ba sa teacher niyo? Pag nahuli kayo ng teacher, anong gagawin ng teacher? Eh, di ba, bibigyan kayo ng penalty? So, yun na lang. Kung alam ng Pangulo yan, hindi niya yan ito-tolerate at hindi yan mangyayari. Pero mga ganito kasing usapan, minsan, lihim. So it was an agreement between the former Secretary of Public Works and the senators? According to him. We are just basing on what he said. So, personal knowledge, none. Samtang suno kay Castro, nagmando ang presidente nga magpanigayon sa investigasyon sa mga aligasyon sa anomalya sa flood control projects. Isa ini kapamatuod suno sa iyang wala sinihigi na tolerar ang mga irregularidad. Wala po masasagot si Secretary Vince Dizon dito kasi hindi pa po siya parte. So, as of now, we say we can deny. Wala po siyang alam eh. No. Kung sa kanila po ito naganap at ito ay kanilang usapan, wala pong malalaman na anuman, walang malalaman ang sinuman kung ito ay sariling usapan lang ni Secretary Bonoan at kung sino man yung local official. Matandaan nga sa hearing sa Sandigan Bayan sa Miyerkules, ginsiling ni Bonoan nga nakabato ng mga senador sang infrastructure allocations nga nagalabot sa 1 bilyon pesos ang kada isa sa idalom sang ginatawag nga leadership fund sang panahon ni former Senate President Juan Miguel Zubiri. Ginpanginwala naman ni Zubiri ang aligasyon. Sa ipahayag sa plenaryo, ginsiling sang senador nga ang mga pangabay para sa mga proyekto ginadiretso sa Senate Finance Committee kag wala sa nagahupot sang listahan sa mga request para sa proyekto sa iya mga kaupdanan nga senador. For the record, Mr. President, and you know this, and many of our colleagues know this, all the senators know this, I never handled project lists. All requests were coursed through the Senate Finance Committee. For the record, as Senate President, I never requested, held, or handled any list of project requests from senators. Because the media is asking me this, and I want to put this on record. I refuse to handle any such list. Wala po dumaan na proposed budget amendments sa ating tanggapan. Alam ng mga senador yan. Because whenever the senators would approach me and say, meron kaming mga request, I always tell them, pass it to the finance chair in the finance committee. Always. Ang kabain sang naging pahayag ni Senador Juan Miguel Zubiri. Nagatubang si Bonoan sa mga kasong plunder kag graft sa Sandigan Bayan may kang tanan ini sa ginapatihan nga kickbacks sa flood control projects. Una na nga ginmanduan sang anti-graft court ang pag-aresto kay Bonoan may kang tanan sa 573 million pesos nga plunder case apang ginpasugtan sa sang korte nga magpabilin sa idala o kung sa idalom sang hospital arrest.